So what's up mga kabisaya? Welcome back to our YouTube channel. So for today's vlog mga kabisaya tayo Dito dahil mi sa Cordova Ref, gikan mi nag-team building mga CPC responder. responders. So thankful kami mga kabisaya no kay successful among team building. So, karon lang mi naka-intro mga kabisayas because kanang kato nga time na busy mi. So, sa makita ninyo sa amo ang first nga video, sunod ani nga nagluto pa mi og mga sudan. Sure. Nung magagawa, laging natutulala. Yes. So, dili ta magdugay mga kabisaya. And 3, 2, 1. Kaya nay. Ang boss guys. Kaya ka manggod na i-post. Asa yung video po. Documentation sa sir. Yan na.
Lasing! Ya, ikut lang. Ikaw, balik ka. Saan sa to? Mong green siya rin. Ang tawag ang natin, green grass. Di ba sa ni triangle? Red and triangle. Sige, kaunin mo. Saan kaya kaya nila ron? Sayang. Bisa ko ito basayan. Ngamong, patayan. Di, katugunin. Ayaw ba? Ayaw ba? 5,000. Goodbye. Ba't bang yung Welcome! Welcome! yung See you to my next vlog mga kabisaya. Thank you for watching.